Yan, ito po yung bago mga bay. Tapos, SIM naman sila dito. Yan, SIM lang. Pero mas mataas to mga bay. Bakit kaya mataas to? So, kabitan natin doon mga bay. Let's go. Wala yung ginamit natin pagtanggal dito. So, tignan natin kung papasok ba. Kung SIM lang ba sila. Baba natin doon at hindi mahirapan. Baba yung truck nito. SIM lang mga bay. Parang ayaw pumapasok ah. So yun mga bay, naikabit na natin. So kukulbaan tayo. Kala ko hindi papasok. Tapos ito mataas man to mga bay. So gagawin natin, dito natin to ipadaan. Saan natin ito ipadadaan para mas malinis sa tignan ba. Ito siguro natin yan ipadaan sa ilalim. Ito sa ilalim. Ayan mga bay. So pandarin natin mga bay. Let's go. Yan, unang andar sa bagong oxygen sensor. Let's go. Yan. Yan. So, aircon natin. Parang nag-normal na siya. So, obserbaran pa natin to mga bay. So, yung uminit na yung makina mga bay. Papatakbuhin muna natin to para malaman natin mga bay. Ayan, let's go. Ayan mga bay, oh. Makikita ninyo yung RPM. Oh. So, abot na po siya ng 5,000. Dati is nasa 4,500. Hindi pa nga abot ng 4,500. Yan, check engine, hindi pa nawala. So, pag hindi pa rin yan magbago mga bay, papalitan natin yung map sensor. Yun ang pinakamahal. Then, yung map sensor nito mga bay. So, yan, pina-aircon na natin. So, yan po yung baba niya. So, patayin natin. So, yan po yung RPM. 900. So, maganda. Naipabalik natin yung ating ano mga bay. Yung sa temperature natin yung thermostat. Para gagana talaga yun mga bay. Para mas madali siya dito ba abutin itong tamang init sa makina mga bay. So yan, subukan na natin ipatakbo mga bay. Oh, malakas na po siya mga bay. Grabe yung speed niya. Na po siya. Na-amaze ako sa lakas niya mga bay. Putik. Putik. So mag-aircon muna tayo pagbalik mga bay. Yan, iba talaga pag ka-aircon mga bay. Iba yung versa niya.
siya naka-experience na ganyan yung takbo mga bay. Kasi mahihirapan siya pag yung takbo natin dati, yung di pa natin napalitan yung oxygen sensor, hanggang 80 lang tayo. Makabot man siya ng 100 pero parang kawawa na yung makina ba. Parang mahirapan na siyang umaangat pa, parang kung sa ano pa, napapugos ba. Kaya ngayon ito na siya, all goods na siya mga bay. Tignan natin doon yung minor niya pagkarating sa bahay. So yan po yung minor niya. Bumaba po siya ng masyado. So pag aircon yan, lalong bumaba. So i-adjust natin yung minor doon mga bay. I-adjust natin yung minor. Kasi i-adjust kasi yung minor nito. At least hindi na siya bumaba, tumaas, bumaba. Pero pag ganun pa rin, yung map sensor yung papalitan natin dito mga bay. Kasi yun na lang ang hindi natin napalitan, at saka yung tawag nila yung sa posisyon tawag doon. So doon tayo sa makina mga bay. Yan na, naminig yung makina mga bay. Nagasan natin. Ganyan siguro yung adjust doon. Tignan natin doon mga bay sa loob. Hindi pa siya umangat. Ayan. Ay, may hagok pa. Ayan. So, map sensor na naman tayo mga bay. So, map sensor na naman yung papalitan natin. Oh. So, meron pa rin, pero at least all goods na. Doon na tayo sa map sensor kasi pag mag-aircon siya, lalong bumaba yung RPM. So, paakyatin pa natin konti yung minor. Bumababa siya mga bayo. So, palit tayo ng map sensor mga bay. Bumaba talang, lalong bumaba siya. Hagok sa dito. Wala naman. Ayan, may hagok siya. Ayan, nakikita niyo yung hagok. Ayan. So, ito yung papalitan natin. Itong map sensor, baguhan natin to. Tuloy na lang to mga bike. Ito na lang. Tignan natin. Tignan natin to. All goods na ba siya mga bay, kung ito ay papalitan ng bago. Ayan, so yan na naman ang pag-itunan natin mga bay. Let's go!